ngayon po ay October 15. So this is the walking therapy. Walking therapy ni Kuya Jaime Salac. Ito po sa Cupang, Arayat, Pampanga. So watch po din yung kanyang walking therapy, kanyang improvements sa paglalakad. God bless po to guys. Susunod, di siya hindi mo kailangan i-ino. Ganda na. Watch na kayo. Isang upuan lang, okay na? Dalawa po yan. Ang tabay nito. Ano ba kailangan niya? Hindi po, ilulubi ko lang para may space. Position ka, tip na, tip na kaya, tip. Balance. Step. Tawa ka. Go. Ayaw mo na. Relax ka na, relax ka na. Relax ka na, relax. Okay. Hindi na kayo dito sa kanila. One. Diba? Ano na check mo? Masa. Ayun. No. Okay, sir? Can you? Good. Push. Ano naman? Ay, isa pa lang.
Malalim ha? One. Relax. Sige. Lima. Sama sa tayo. Matagal matagal. Di ba? Yan ang balancing. Ha? Yeah. Push. Stay body and push. Very good. Okay. Wow. Oh. Yobo. Hindi na. Nakaka na. Second. Good. Upo ko ya. Hindi ko. Napawat. Relax ko, relax. Relax siya. Second. Alam na mo. Relax lang. Relax lang. Hindi natin nakakain yung sa araw. Chill lang, chill. Makadalawa ka na ha. Balik. Relax. Yun. Good. That's timing. Stop that. Push kayo. Upo ka na. Wala mo po? Second. Bahay mo po. Ha? Third. Nandiyan yung momentum mo. Nasama na yung momentum. Kanya ito.
Ayan. Ito yung ito yung ito. Ano yung nagaling ginagawa? Tapos lahat tayo gumagawa, di ba? So hindi na siya. Bumigay. Delikado! Ay, meron na. Sayang na. Sayang nga ating pagod. Wala sa program. Third na po. Sige. Push. Ayan. Control, balance. Yan. Pag-aralin mo, yan. Wala tempet mo yan. Nalakad mo, ba? Hindi walang ko rin ako. Kumusta na yung shorts mo sa Ito na siya. Buka ka lang ito. Third. Muna yun, kung mamaya, relax. Okay, good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dito lang pala yung face na. Tayo lang po tayo. Saka kami sa'yo yan. Kapag na-balance yun. Ha? Diba? Ibabas mo siya dito. Hindi rin tayo. Oh! Basketball pa! Basketball pa ito. Nagano mo na siya ito? Maganda. Basketball tayo ah. Ay, kaso nagsushoot siya sa kalaban. During ang kalaban. Moment yan. Parang siya ng putis na lang. Tawa na nanonood. Parang Nag-shoot puto. siya sa kalaban. Sa kalaban siya yung bola. Shoot naman. Hindi ka lang, wala nga lang score. Fourth na to. Ay, hirap na siya ng bola. Push! Umibit. Yan. Tuto siya. Push siya. Sit down. Push siya. Amin siya ito. Ah, doon sa Oo, kabila. sige, bigyan siya. Sige nga siya. Ito. Balansin mo ha. Yan, balansin. Yan mo na kayo. Straight. Are you okay, sir? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakakapat ka na, perfect ka na. Ito, 5. Ha? Suko tayo, parami na. Ganda rin. Ganda lang. Na. Basic lang. Wala lang. Oo. Nakakain ng katawan mo. Masyadong patabay ito, sister ha. Ang tayo ng konti, ang bibigat. Nag-wait step lang tapos. Push! Yan. Ano yung base? Okay.
ba? Kaya saan natin maging independent? Kaya maging independent tayo. Sabihin, ang stroke kasi parasite. Puro asa stroke. So, alam maging independent. Kailangan nakatayo ng isa. Nagalaw ka. Yan ang motivation mo. Oo. Hindi ka yung stroke parasite. Nakay tayo. Push! 5. Hey, 4. Pang-5. Tulog siya dito. Ano na? Iba na yung stroke mo na. Babangis mo na. Ano nabibigay sa balance eh. Hawak ka, pag hawak ka. Tayo na. Yan mo lang. Hindi mo. Hindi mo gumagana ka. Lakas niya na po. May pulmos. Ano ba yung kung ano sa isa ba? Mas gatas. Ay, kauubusan niya kanina ng sabi. Galing naman ang secret. Nakabali siya. Hindi. Opo ba? Hindi. Hindi. Masuli po. Galing naman. Okay lang. Hindi iskado niya. Ang iskado niya. Alam niya. What can you say? Hey. Thank you, Lord. Ngayon, Mga 5 ka na, ha? Tawag na ka. Big improvement mo for 2 months. 2 months ka lang ngayon, di ba? 2 months ka lang pinag-therapy ka na na-improve ka na. So 2 months na eh, di ba? O, hindi sana ang 2 months mo, di ba? O, tsak. Ito, video mo. Sa video mo. 1 minute. Ayaw na pong kumaga eh. Sumuko na yan. Sumuko na yung cellphone ko. Mas ilang 1 minute lang ayaw na. Shoot the ball. Uy, shoot the ball. Video mo isang shoot pa. Basketball. Hindi na nakikita yata. Ayan, kita pa. Yan, ito. So, pag mag-aang mo sa akin, mag-aang, sabihin sa iyo ko yun, ha? Good. Yung balance mo. Ibabalik mo yung sarili mo. That's good. Perfect ah. Okay. Push. Kaya push. Kaya ba? Push. Push. Okay. Sit down. Relax. Galing naman. Stay pa. Sige po. Dali siya. Isa pa, huwag doon tayo. Dali yan. Pang-ayin. Kasi, basta, basta. Nasubo tayo, ha? Sandalo po tayo. Ako ng ano? Kulete. Ba? Oh? Good job, ha? Ito ginagawa mo, ha? Good. Ha? Basketball player ka na susunod. Alright, sir. Good, sir.
Okay ah. So kung yung kayo nakakain ng relax. Pagkano yung gano'n yun. Kahit sa umaga. Pinagpapalakad sa amin. Ito ang trabaho natin. Ang magalang naulo. Sa labas kayo. Okay na. Isang kami yung minawakan ko. Kahit kayo pwede. Parang sa balakat ng tanda. Push kaya push. Get it. Push. Very good. Push. Push. Okay. Ano nga? Bangla iba eh. Makikita mo matatag yung... Iba yun. Iba yun. Gumagano pa siya. Sumasag pa siya. Oo yun. Oo, ikot ka. Ito? Oo, ikot siya. Ikot siya. Marunong tumikot. Marunong to. Kaya na ito. 6. Hindi ba yun ako? Thank you Lord. Hindi ba nang ginagawa? Oh, bilis oh. Nakatawa ka? Magalaw mo parang mga eh. Sasayaw na yan eh. Masayaw na nga eh. Cha, cha, cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Hu! Cha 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 cha. Atong banda. Tapos di siya. May mga kibigdaling banda to. Alam ba? Oh, na. Tara. Sige, ba? Ba? Sige, sige. Dali nga. Sige, basta. Same step. Sige, okay Oh. na. Balik lang ang step. Yan. Basta. Dali nga. Basta. Basta. Bago kayo program, ha? Yan. Basta. Basta. Tapagan mo to. Diba? Tibalin mo, tibalin mo. Ito ko pala sa kanya. Ang ganda pa nga ng lakad na eh. Okay. Asba, huwag mo na. Sit down. Hindi ka ginawa mo bilang. Sit down. Diba? Kaya? Asba? Mhm. Diba ako ba kaya? Ang lang yung mga sa ano, motivation na ginawa ko sa diba? Gagaling ba natin? Sit down. You're rocking the boat. Tuloy mo ginagawa mo sa umaga ha? Kasi maganda yung epekto. May babae nyo sa umaga. Good. Kamay at saka pa. Good yun ha? Maganda yung epekto. O, isang kamay lang. Galing mo. Tawag mo siya. Si Andy. Saka hindi siya hindi siya... Tayo ko po. Lagi niyo po. Oo. Pag tayo ko lagi po. Kasi umulayo siya. Okay. Pwede siya. O, ano po kayo? Bilang ka na. Okay. Meron naka-open. Ano? Yan. Yan. Wala mauupo ha. Wala ha. Mamatay ko tayo ha. Kasi tayo ko. Hindi, wala. Ano na lang. Okay. Dito. Okay. Diyan tayo balik. Yan masisikan. Diba? Isip ako. Magpapuro na ako po. Diba? Yan. Oh. Stay pa rin yan. Yan. So guys, tapos na po yung aming walking therapy dahil sa good improvement ni Kuya Jaime. So, appreciate kami sa aming po tayo. Naka-anim kami guys.